This is a unique talk show that talks about controversies, lifestyle, issues in and out of the country. This is Let's Talk. Another brand new week, isa naman po magandang episodes ang aming ihahatid sa inyo dito po sa talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derek Gonzalez at this is Let's Talk. Ngayong linggo po nito, tayo po ay lumabas sa ating stasyon at tayo po ay pumunta at bumisita dito po sa bayan ng Narvacan, Ilocos Sur, 2nd District po yan ng Ilocos Sur, para po bisitahin at para makapanayan po natin ang administrator po ng National Tobacco Administration. Ladies and gentlemen, let's talk to Administrator Edgardo Zaragoza. Sir, hello. Thank you so much at pinunlakan mo aming imbitasyon. Yeah, magandang umaga rin at nagpapasalamat ako at we are given this opportunity to talk over Car TV. Yeah, thank you so much. So welcome to Let's Talk. Administrator, umpisahan ko kaagad. You've been the administrator of the National Tobacco Administration. Kailan po kayo nag-take ng office? Yeah, I got appointed September 22, to be exact, 2010. And since then, I've been assuming the position as administrator of the National Tobacco Administration. Paano kayo napili doon, sir? O paano kayo naupo na maging administrator po ng NTA? Well, you applied and they make evaluations. There were several aspirants also, and we were fortunate enough to be the one to have been chosen. So siguro that's the reason why you got appointed because the president would like to give a try, whether you can deliver the what is expected of you, especially in relation to his programs of government. Actually, you made the Ilocano even more proud kasi nga dito pa sa Ilocos Sur ang nakuha na administrator ng NTA. Yeah, and I'm sure, siyempre, they have to look at that more or less. If you come from the area, then you are well versed about the industry, and that is a plus factor in terms of managing the affairs of the agency. Yeah. Talking about managing the agency, ano ba talaga ang trabaho ng isang administrator ng NTA? Well, medyo siyempre, you have to see to it na yung industriya ay magiging malago, successful, and hopefully buhay, despite all the challenges, despite all the threats of the campaigns against smoking, against yung bill, against yung sin taxes, and we see to it that primarily, as far as I look at the responsibility, it's more of trying to give what is best for our tobacco farmers. So, tinitingnan ko on kung paano ko mapapalaki yung kinikita ng mga magsasaka. So, I keep track of the prices, both the local and export. And then, tinitingnan natin yung cost of production, para at least mabawasan. Tinitingnan din natin yung technology, yung yield, para mas malaki dapat yung ani, yung harvest ng magsasaka. So, the ultimate objective is hopefully mas malaki ang kinikita ng farmers during our term. And siguro for the last 2 years, medyo we were able to improve yung
profitability ng mga farmers natin. Yung ano ba sir, prices ng buying, pagbili ng tobacco dito sa mga farmers, sa inyo ba yun na control? No. Siyempre, law of supply and demand. Kaya lang, meron tayong sinasabi na tripartite arrangement wherein we establish yung floor price, no? Yung minimum prices. So, during my term, it was last year, we undertook a new price, a new floor price for our tobacco leaves. And nagkaroon naman ng increase ng about from 66 naging 72 doon sa high grade, then sa top grade, then from about 28 to 40 pesos doon sa pinakamababang grado. So the cigarette manufacturers and the tobacco exporters buy these floor prices should not be buying lower than these floor prices. So ang actual kanina was even higher than the floor price. So yun ang insurance natin that the prices are bought na nabibili ng tama, ng mas ng something na nagpro-provide ng kita sa mga farmers. Dahil yung floor price natin was arrived at through consultation with the farmers and the buyers ng private sector. Yeah. Pero sir, for example, pag kinakategorize natin yung tobacco, yung mga plant ba natin dito sa Ilocos are considered all first class tobacco leaf? That's why dapat kailangan mataas ang presyo. Yeah, no, not necessarily, but ang masasabi lang natin is ang exports natin have gone up, no? Tumataas, lumalaki. Last year, umabot ng 50% of what we produce. Yung na-harvest natin was exported from siguro about 30% lang previously. Okay. So, ito manifestation na nag-improve yung quality natin. And continuous ang effort, no? Yung sa technology, pag-aaral ng mga panibagong wagas ng pagtatanim, tuloy-tuloy yan. And yung monitoring natin, supervision, yung dapat makita natin talaga na yung mga farmers ay nagsusubscribe sa technology, nagko-comply dun sa sinasabi natin na way or method of planting properly. So, yun ang nakakapagbigay ng mas magandang ani. Plus yung cost. Yeah, sabi mo kasi, namomonitor nyo, umiikot naman kayo. But why are there are still tobacco farmers na medyo nagre-reklamo, sabi nila, babala ang bili, mababa ang bilihan ngayon. Sabi niya, parang maabot lahat ng mga 60-65 lang daw. So, kung monitoring natin doon? No naman. Actually, itong kagaya nito, umabot naman ng 77, no? So, sometimes depende rin, no? Kasi depende rin sa quality, no? Kasi may mga areas talaga rin na medyo pangit. Pero substantially naman, hindi naman ganun. Kaya nga ang direction natin as much as possible, ine-encourage natin lahat na magsasaka na ibenta sana sa mother trading center, no? Yeah, doon sa mismong end user, hindi na dadaan sa cowboy or sa trading center para makukuha nila yung tamang presyo. Kasi kagaya ng mga kumpanya, ang presyo nila was about 74 pesos plus yung bundling fee na about 4 pesos, kaya almost 78, no? Yeah. So basta sometimes din, lalo na yung mga malalayong lugar, siyempre kung binebenta lang nila sa cowboy, talagang medyo may pagkababa. Yeah. Pero lumalaki ng porsyento ng nagtatanim ngayon na dumediretso na sa mga kumpanya mismo. And that is the trend, no? Baka siguro
by next year, about 60-70% na, no? Good. Itong year nito, na siguro mga nasa 40% na, no? And that keeps increasing. Pati yung mga sa amin, kaya malaki din yung ginagawa nating programa dito na nag-provide ng mas malaking pondo para direkta rin na pinapautang sa mga farmers, no? Na ito ang produkto nila idediretso dun sa kumpanya, no? So mas mababa na yung interest cost, mas mababa yung cost of inputs. So ultimately mas mababa yung production cost nila, mas mataas yung pagbebenta. So at least medyo mas mataas niya. Sabi mo kanina, sir, yung pondo na pinapautan natin sa mga farmers, but the farmers should belong to a association, di ba? Ganun yan, para maka-avail sila ng o makapag-utang sila. Pero compare sa individual lang na basta lang nagsasaka ng tobacco, dapat kailangan ba may miyembro siya or may organisasyon? No, actually, dinedirekta namin, no? Kaya lang to facilitate, merong cluster, no? Pero talagang direkta kami na binibigay. Actually nga, nakikiusap na yung mga cooperatives, kung pwede daan namin sa cooperatives, no? O kaya dun sa banking sector. Hindi nga namin, kumbaga sa kwan, nakikisugal na kami na nakikidiretso na sa farmers para lang mas mababa yung interest cost, no? Yeah. Kasi kung idadaan mo pa sa intermediate, sa financial intermediary, siguradong tataas yung interest cost nila, no? So actually nung itong panahon ko, ang nadatnan ko interest cost noon ay 1% per month, no? So itong crop na yung huli, pinababa ko na sa 0.5 na lang, no? So 0.5% na lang per month, no? So kung 4 na buwan nila ginamit yung pera, bali 2% lang ang kanilang interest cost. Tapos yung pinaputang namin nun, yung nadatnan natin ay siguro mga nasa level lang ng wala pang 10 milyon, no? So nung first year ko, ginawa kong 36 million. Tapos itong huli, naging 100 million. Wow. So, itong next year, hopefully, abutin na kami ng 200. No? 200 million yung aming inilang pondo para dito sa pagbibigay suporta sa mga magsasaka. So, hindi lang dahil gusto nating mas mababa yung kanilang interest cost, production cost, kundi ang importante ng isa pa doon is yung nasusubaybayan namin ang kanilang pagtatanim para at least mas maganda yung kanilang ani, no? Tapos sasamahan din natin na sila dediretso din sa kumpanya para yung presyo nung sigaret ng tabako nila ay talaga mas mataas. Tama yung makuha nila ng presyo. Na lang yung, kasi nga naman kung bibili ng ibang parties kay bababa talaga kasi bibenta nila sa May. Pero sir, yung position mo na ito, is it coterminous or long term to? May number of years ba to? Or anytime pwede ka mawala at the discretion of the president. Kasi presidential appointee. So anytime pwede kang mawala. So kaya lang theoretically posibleng hopefully i-assume mo na hanggat nandyan si presidente baka sakali, no? So until you are in good graces, siguro kung tuloy-tuloy yung delivery mo ng servisyo, baka malamang ma-re-retain yan, no? Ngayon, kung siguro after 2016, at the end of the term of the president, di ba? Eh, nung malay mo, you can never, no? Kagaya nangyari kay Atty. Encarnacion, nanalo si Gloria, so tinuloy siya, no? So naging 9 years siya, no? So you never know that because, for example, yung nanalo presidente, medyo kakampi mo, nakatulong ka, gano'n. Para malay mo, you may be reappointed also. Something like that. You've been at the Liberal Party, di ba? Yeah. Pero ito, sir, final question before we pause for a break. Since national office na itong hawak mo na posisyon, alam natin na medyo matindi at maraming problema parang nandun kasi lalo malalaking pondo. Kumpara mo nung dati ikaw ay local executive office. So, sa mga ganong klaseng problema, sa mga
totoo na hindi talaga may iwas sa mga problema. How do you handle, especially national yan? Oh yeah, actually malaking diferensya, no? Dahil dito sa municipal halos sa'yo na lang lahat, ikaw na lang lahat ang gumagawa at kung baka sa walang nagpe-question, walang tumitingin. Dito sa atin mayroon tayong board, no? Board of directors, meron kang mga professional employees na sa iyo. Tapos you also report to a higher government official. So you have to be really on your toes, no? Kailangan trabaho talaga. Oo, at saka kailangan malinis, maganda yung mo. Dahil kung meron ka mang gagawin, siyempre dadaan nito sa board, no? Yes. Tapos dadaan pa sa higher authorities. Tapos stricto din ng Department of Budget and Management. So tinitingnan lahat and kung baga sa dadaan talaga sa maraming proseso. So hindi kung sasalin mo sir, ayos na? Kung salin mo? Yeah, you have to, no? Sa payag kasi. Tsaka yung doon, ang matindi pa dyan, yung intriga, no? Dahil siyempre hindi mo maalis na may continuing effort to destroy you, no? Something like that. Gustong pumuesto rin sa pwesto mo. Kaya kung hindi rin maganda yung relasyon mo sa mga private sector, masasagasaan ka, siguradong medyo maano sila. And there were initial efforts din, no? Na pati siguro mga kasama nating mga politiko dito sa probinsya, hindi mo maalis yun. So, kasama talaga sa... Sige, sir, dyan ka muna. Magpapahinga muna tayo konti. There you have it, ladies and gentlemen, Mr. Edgardo Zaragoza. Of course, administrator po ng NTA. Pagbabalik natin, pag-usapan natin ang syntax. Ito lang po yan sa Let's Talk.